ate. Dito sila sa room 22. Yan. Buti hindi umuulan today. Wow! So, yan. Ito yung kwarto nila, guys. Kaya ang parts gumagana kay Bob Vlog ni Jeane. Ayan po, si Kapitan. Oh, parang iba. Yan yung magiging kwarto nila Ina. Tamang duda pa yan. Eh, may dala silang comforter. Ayan. Hello! Hi! Hi mga babies! Sabi mo. Hi mga babies! Hey, ikaw nga. Hi mga babies! So, ito naman yung bathroom nila. Yes po! Ito yung mga white. Eh, sa vlog. Pinagla. Yes, sir. Guard, may baling po. Arthur. Pag-usapan muna natin ang iyong gabi. Arthur eh, di ba? Hi, vlog! Hi vlog! Wow! Pakita mo, James!